ba ang iniisip ko? Bakit mo ba ang minahal ko? Oh. Next! Bakit sa'yo ko kayang hindi? Ulit. Simulan ko. Ako na nga lang. Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa? Ano? Sa'yo ko nadarama ito. May gayang hindi mapapalisan. Bakit ang pindig yan ang aking puso ay pinibig? Bakit natatanaw? Bakit hindi mapalagay? Ito ko parating Nasasaktan apa? mayroon na hindi. Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Grabe, ang bastos. Yan, narinig ko yung pa. Pagkatapos daw ng pagkawaan, hindi ako isang laruan na kung ayaw mo ng iba, papalitan. Matapos ang kinig, pag-ibig ko sa iniwan mo, may duda. May bata sa tiyan. Walang natupad. Pagkat pag-ibig kong tanong sa aking buwan. Bigo ang puso ko, kayo'y naghahanap. O kasakit naman, sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iniwan. Matapos ang kinig at pagtawaan, ako may damdamin, marunong magkasap. Tulad ko din ako, puso'y nasusugasan. Damdamin, marunong hindi ako laruan na iyong iniwan. Matapos ang kinig at pagtawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad ko rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Paos! Shot pa, shot! Nasaan na yung baso? Happy birthday, Lenny Joy. I wish you the best on your birthday. At sana stay healthy. At masaya lang ang ating yan ang importante natin sa buhay, ang ating kalusugan.
Wish you all the best, Inay, at ikaw na bahalang mag-blow ng candle sa cake mo dyan. At huwag kalimutan na mag-wish. At sana huwag mong kalimutan na andito din ako, andito kami para tulungan ka sa mga wishes mo na magka-totoo. Stay healthy lang. Yan ang lagi kong pinipray para sa'yo. Smile and love you. At ito pa, hindi lang ako ang pabati sa iyo, Nay. Andito pa sila. Check this out. Hi! It's Millen's Burn. Ayan, Madam. Happy birthday. And ayan, and I'm here to bring you a happy birthday. And I wish that God bless you every single day of your life. Happy birthday and love you! Hello, Madam Mimi Joy. Ayan, happy birthday sa iyo, Madam Mimi Joy. Ayan, wish you na sana mas gumanda ka pa. Ayan, gumanda ka pa. I love you, Madam Mimi Joy. Love you. Mwah! Happy birthday! Hello, Miss Mimi Joy. Happy birthday. Wishing you more birthdays to come. Wala bang pa-corn beef dyan o pa-spam? Happy birthday. Hello, Tita Joy! Happy birthday! Dahil birthday mo ngayon, kakantahan kita ng happy birthday! Happy birthday to you, tututut! Happy birthday to you, tututut! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Tita Joy! Ang wish ko sa iyo, Tita Joy, ay good health always, more birthday to come, and palaging happy ang love life, more blessings, and sana nandito lang ako palagi para sa iyo. I love you and I miss you so much. Kahit minsan makulit ako, alam mo na love pa rin kita, and love mo rin ako, Charot. Pupunta ako dyan sa bahay mo, makikitain ako, kaya maghanda ka ng bonggang-bongga. Ayan. Tita Joy, happy birthday to you and enjoy your birthday. Magi-18 ka na. Sexy mama. Ayan, sexy mama. Tita Joy. Ayan. Enjoy your birthday, Tita Joy, and God bless always. Love, love. Mwah. Ayan. Bye-bye. Guys, andito po ako ngayon, si Deborah Orat. Kung hindi pa kayo nakasubscribe my channel, please do subscribe my channel. Andito po ako ngayon gumagawa ng birthday greetings ang aking nag-iisang classmate sa YT, Mimi Joy, classmate, love you, and happy birthday, and more birthdays to come in your life, and more cake to slice, and more candles to blow. And thank you so much for always support my channel, and God bless always. Happy birthday, classmate. Love you. Hi, Mimi. Happy birthday. Bye-bye. It's a prank! Hi, Mimi! Agashi! My only one, Agashi. Happy birthday, Mimi! And, saya ko kasi nakilala ko ang isang Mimi Agashi ng buhay ko. Charot lang. Nag-iisang Agashi ng buhay ko. And I'm really thankful that God sent you to me, na makilala po kita, and madami po ako may natutunan po ako, hindi sa madami, pero may natutunan po ako sa inyo. And thank you sa panahon na kailangan ko ng kausap, kailangan ko ng karami, lalong-lalo na yun. Wasak ako. Charot, wasak. And andyan ka, handa kang makinig sa akin, and you comfort me, na kailangan ko yun that time, and I really thankful that. And
My wish for you, Mimi, is healthy and long life. And God gives you a truly happiness. Alam ko namang masaya ka ngayon, lalong-lalo na sa ngayon. Hindi ko alam, pero I know masaya ka dahil another year na naman yung nadagdag. Oh, hindi ko nadagdag. So, ayun, nagdumaan. So, yun, Mimi, I love you from Nika. And kahit hindi na ako na pinupush yung YTC yung YTC ko, alam mo naman na andyan ako para sumuport sa'yo. And you're the only one, Mimi Agashi, in my life. Nag-iisa kang Agashi sa buhay ko. I love you, Mimi. Sarang hiyo. Love you. From Nika Ramos. Annyeong. Hi, Mimi Joy! I wanna say happy birthday to you, my beautiful and sexy Mimi Joy ng bonggang-bonggang-bongga. Wish ko sa'yo more birthdays to come, more gold health, and then wish ko din na sana magkita tayo ulit at magbanding tayo ulit ng bonggang-bongga. And maraming salamat sa kabaitan mo sa aming apat and sa lagi mong nakasupport sa amin ng bonggang-bongga. Thank you so much, and we're so lucky to have you as our Mimi Joy. Love you. Miss you. So thank you so much, and happy birthday to you. Happy birthday to you. Sarang hiyo, Mimi Joy. Love you. Then this is your t-shirt. Love you, Mimi Joy. Bye. Hi, Mimi Joy. Happy birthday. And I wish you have many more birthdays to come. And thank you so much dahil sa maikling panahon na kilala ka namin at napakabait mong tao. And love you, Mimi. Happy birthday. And God bless you always. Love you, Mimi. Happy birthday, Mimi Joy. Stay beautiful and sexy. Ingat always. Love you. Wow. Happy birthday, Mimi Joy! Surprise! Pinaghandaan ko tong birthday mo. Walaan mo kung sino ako. Happy birthday, Mimi Joy! Thank you for being one of my good friend. Salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Happy birthday, Mimi! Happy birthday, Mimi! Happy birthday, happy birthday, gandang Mimi. Happy birthday, Mimi Joy. Thank you sa lahat ng naitulong mo sa akin. Sana maging masaya ka ngayong kaarawan mo. And salamat sa lahat. Enjoy your day. Love you. Happy birthday. Hello, Lovey Dubs. Mimi Joy. Yan po ang aking friend sa YT. Birthday mo ngayon. Happy birthday. Sana ay marami pang birthday darating sa iyo at stay young and pretty. Yan po. Sana ay marami ka pang friend na makilala dito kay YT. Ayan po, Mimi Joy. Happy birthday, Lovey Dubs. Love you. Hey, my friend. Here's to all the years we've shared together, all the fun we've had. You're such a blessing. You're a joy in my life. May the good Lord bless you, and may all your dreams come true. Happy birthday, Mimi Joy. Love you.
Happy birthday, Mimi Joy. Galing kay Kitty Chan. Yun na ang lagi tawag mo sa akin, Kitty Chan. Yab you, Mimi Joy. At maraming salamat sa suporta na binibigay mo. At sana magkita tayo soon para ma-meet na kita in person. God bless you always, Mimi Joy. And stay pretty. Happy birthday, Mimi Joy. I love you, Ma'am. Happy birthday, Sexy Thunders ng YT. At syempre, nag-iisa lang yan, si Mimi Joy. Wish you more birthdays to come, more good health, at lagi lang naka-smile. Lagi mo kaming pasayahin, Mimi, sa mga kakulitan mo at hindi ka halatang thunders talaga. At maganda ka pa rin talaga. Sa mga bashers naman dyan, ni Mimi Joy, inggit lang kayo. Huwag mo silang pansinin, Mimi. Basta stay positive lang. Nag-gift ulit ako. Pangalawa ka na sa bibigyan ko ng cake. Happy birthday! Hey guys, Jovi Tenorio is here. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po sa iyo, Madam Mimi Joy. I wish you all the best po and may God bless you more. And sana po maging successful po yung channel mo po dito sa YouTube. At maraming salamat po dahil po nakilala kita. At shoutout na po pala kay Jen Piang. Si ko Jen Piang, maraming salamat dahil sa iyo nakilala ko si Madam Mimi Joy. And happy birthday po ulit sa iyo, Madam Mimi Joy. And we love you and I love you po. Ingat ka po lagi. God bless you. Bye! Isang maligayang kaarawan sa aking kaibigan na si Mimi Joy. Yan guys, ulitin ko lang. Yan. Isang maligayang kaarawan sa aking kaibigan na si Mimi Joy, ang taga-Paligina. Yan, happy birthday sa iyo, kaibigan. Maraming salamat sa sponsorship, sa aking pag-giveaway. And hopefully, sana makapag-meet tayo ulit and makapag-banding ulit tayo dyan sa inyo. So thank you so much yung support at tiwala mo sa akin. So maraming salamat. Stay home. Keep safe always and be happy always. So, yun lang masasabi ko. So, maraming salamat and thank you. Happy birthday, Mimi Joy! Ngayon ay kaarawan mo. Marami akong gustong sabihin. Salamat. Nagpapasalamat ako dahil nakilala kita. Salamat dahil mahal mo ako. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Ngayong kaarawan mo, gusto ko rin naman sabihin sa'yo na mahal kita kahit maraming, alam mo naman sa YT, diba? Marami tayong mga pagsubok, maraming nadaan yan eh. Basta, stay strong lang, magdasal, wag bibigay sa mga problema, alam mo na, basta nandito lang ako, syempre, nagmamahal sa'yo, totoo yan na love kita, yun lang, happy birthday, huwag mong pababayaan ang sarili mo, alam kong marami ka ring pinagdadaanan sa buhay mo simula pa noon, kaya naiintindihan ko kung bakit ganyan ka sometimes. Basta andito lang ako. Always good health. Sana wag kang magsasawang mahalin ako. Ang drama. Yun lang. I love you so much, syempre. Mag-iingat ka dyan. Mahalin mo yung sarili mo. Huwag mong kalilimutan uminom ng gamot. Kasi alam mo naman tayong mga thunders, mga rayuma na, may mga gamot ng mga iniinom. Basta yun, mahal na mahal kita. Andito lang ako para sa'yo. Diba? Ayun lang. I love you. Bye-bye. Hello. Happy birthday sa pinakamagandang babaeng nakilala ko sa YouTube. Mimi, happy birthday.
At salamat sa pagiging mabait mo sa akin. Sana hindi ka magbabago. Sobrang na-appreciate ko yung kabaitan mo. At andito lang ako lagi sa'yo. Palaging nakasupport. At yun lang. Happy birthday ulit. Ganda. Love you. Hi Mimi, happy birthday. Ayaw nyo nakadikit ako sa pader. Nandito naman ako sa pinto. Happy birthday Mimi. Wish you all the best and nandiyan na naman sa'yo lahat eh. Maganda ka na, mas sexy pa, mukhang bata na sweet 16 pa lang. Happy birthday, love you. Salamat pala pa sa pag-support sa LS ko ha. Love you. Andito ako ngayon, may babatiin lang ako ng happy birthday ng nag-iisang mami ko dito sa YT. Ayan. Kahit sa YT lang tayo nagkakilala, nagpapasalamat ako sa iyo ng sobra-sobra. Dahil yun, sa support mo sa akin, sa pagmamahal mo sa akin, kahit kailan lang tayo nagka-close, doon pa lang nagpapasalamat ako sa iyo. Sana maging masaya ka sa araw na ito, sa birthday mo, and stay healthy, stay strong, and wish ko din, sana magkikita tayo sa pag-uwi ko. Yun, mag-meet tayo. Hindi lang ako, kundi ang ating Team Kamayan at sila Inay. Ayun. And, yun. Wala na akong ibang masasabi sa'yo, kundi sobrang supportive mo sa akin. Hindi lang sa akin, sa lahat. Maraming salamat dyan sa suporta mo. And, ako na rin ang babati ng happy birthday dito sa'yo. Kakanta para kay Ambot sa Imon na babatiin ka rin. Happy birthday. Ayun. Mami, happy birthday sa'yo ulit. And basta walang iwanan. Andito lang ako. Happy birthday ulit sa'yo. Maraming salamat sa pagmamahal at suporta mo sa akin. I love you, Mami. Mwah. Good morning. Ito ay yung Mama Loves. Ang wish ko lang sa'yo sa birthday mo ay lalo kang maging healthy at masaya. Lalo na ngayon marami ka ng mga kaibigan dito sa ating community sa YouTube. At ang wish ko ay good health at I love you. Happy birthday, Mimi Joy. You're still here with me. Don't forget that. At sana hindi mo rin ako makalimutan. Love you or yab you. Again, happy birthday, Joy. God bless. Alright guys, thank you so much for watching. Pero bago tayo mag-end, gusto ko muna pasalamatan ang lahat ng nagpadala ng kanilang mga video clip. Thank you so much, especially kay Inay Carol sa pagtyaga. Thank you so much. And sa lahat-lahat, maraming salamat. And lastly, happy birthday, Inay Mimi Joy. Yab you. And yun, thank you so much for watching guys. I hope to see you again next time. Peace out.